Good morning. Good morning, good morning. No problem. Surat kita dito. Elmer TV channel. Shout out. Yes, sir. Mamaya kita isasab.
Andyan lang yun sila, sir. Andyan lang. Good morning, good morning. Happy Sabbath, good morning. Good morning, good morning, good morning. Happy Sabbath. Sir Elmer, monetize ka na? Okay, good luck. Salamat sa pagbisita. Parang bago lang kitang kaibigan ngayon. Di naman kasi ako nagla-live. Yun lang ako na nag-try. More on upload ako eh. Nagla-live ako dati, yung hinahabol ko yung double hits. Pero ngayon, upload lang ako ng upload. Okay. Ako talaga, wari-wari talaga ako. Tatay ko is lahi niya taga Southern Leyte, mga Cebuano, pero nasa Waray na rin siya. Sumama ko talaga, pure na Waray, taga Leyte, Tacloban. So naengganyo lang ako mag-YouTube kasi yung ka-office mate ko dati, ang laki ng kinikita. Siya nagturo sa akin paano mag-YouTube. Pero tumigil na kasi na-demonetize. Sa kaadikan ko sa pag-YouTube, alam mo yung 1,000 subscriber ko, hinit ko siya ng wala pang isang buwan. Yung gabi ginawa kong araw, yung araw ginawa kong gabi. Pandemic yun eh. Tama, walang pasok sa trabaho. So, hinit ko siya. Tapos, nung 1,000 na ako, medyo hindi ko na siya hinit. Dahan-dahan na lang ako nag YouTube. Dati kasi may pinupuntahan akong yung channel na pag mag-live siya, umaabot siya ng mga 600 to 500 viewers. Si Sarang Hamnida, pero tumigil na siya kasi malaki na yung channel niya eh. Doon ako dati nakakuha ng maraming subscriber ng mga legit. So yung 1,000 subscriber ko, wala pang isang buwan na hit ko talaga siya. Si Sarang Hamnida, doon ako naparami ng So pag hindi ako nakakapunta sa kanya pero nakikita ko siya nagla-live, nagsusuper chat ako sa kanya. So yun, binababa niya yung yung channel ko. Tapos nagpamember ako sa kanya, pero nung na-monetize na ako, hindi na ako nag-renew. Yun ang ginawa ko, kaya ang bilis dumami ng subscriber ko. Wala namang problema. Nag-offer din ako ng murang subscriber saka watch hour. Tulong na rin sa mga kapwa ko, baguhan din. Kasi ang hirap ma-reach ng
4,000 watts hour katulad sa akin dati. Walang ibang tumulong kundi sarili ko lang. Nagle-live ako, walang tao. Okay lang kasi ang habol ko is double hits lang naman. Pero nung time na monetize na ako, tinigil ko na yung yung pag live stream. Purpose ko lang naman is watts hour. Sige, play kita mamaya, sir. Ito naman nakasulat. Bukas kasi wala akong pasok. Ilan na ba yung kulang mo sa double hits mo? Malaki pa ba, Sir Elmer? Okay. Kasi yung kasi yung watts hour kasi pag wala kasi nagtitrending na video, ang hirap, walang nanonood eh. Kaya ang hirap talaga ma-reach yung 4,000 watts hour ngayon kasi lalo pat may mga video ka na luma, hindi na papasama yun sa sa bilang ni YouTube pag-update. Kasi nung last 2021 nag-update si YouTube na kung hindi ka pa monetize within 1 year, yung mga luma mong double hits is mawawala. Hindi siya counted doon sa 1 year. So kailangan 1 year talaga monetize ka na. Andun pa naman yung video mo, hindi maapektuhan yung video. Pero yung mga watts hour doon, wala na. Yun ang bagong ni YouTube. Patakaran. Bagong loss niya. So ako talaga, before mag 1 year, pinilit ko talagang mamonetize ako. Oo. Kasi ang hirap talaga yan. Ang hirap magin yung 4,000 watts hour. Kung ikaw lang naman ang nagpi-play, wala kang katulong. Siguro kung malakas ang loob mo, mayroon kang mag-viral na video, 1D lang, monetize ka na. Hindi naman tayo sikat nga, yun ang sinasabi ko. Hindi nga tayo sikat. Nagtsatsaga lang tayo mag-upload. Malay mo, balang araw. Si Kung TV nga wala naman siyang pakialam, basta upload siya ng upload. Hindi naman din siya sikat noon. Oo, walang problema. Hindi kita na kita mamaya. Magko-comment ako doon. Sige. Thank you very much sa pagpunta. God bless. Ingat. Sige, ingat sir. Good luck sa channel mo. Sana makarami ka ng subscriber. Tiyaga lang. Upload ka lang ng upload ng video. Di bali nang walang mag-trending. Ako ganun ginagawa ko kahit maganda pa pagka-edit ko. Wala naman nagtitrending. Meron akong trending na video 4,000, 3,000 ganun. Pero matatagal na. Sa ngayon wala. Simula nang monetize ako, wala nang nanonood. Natatakot ata sa ads. Natakot siguro sa ads na baka yumaman ako. Alam mo namang yun lang naman ng kinikita natin mga small YouTubers, yung
mag-click sa ads natin. Diyan lang tayo nagbibase. Mga content creator na katulad nating maliliit. Dapat tulungan tayo. Yung problema kasi, meron kasi toxic yung ugali ng mga Pinoy. Pag may ads, skip. Diyan tayo kumikita. Katulad sa akin, namonetize ako, wala pa nga naman akong kita dito. Ni member nga, wala nga akong member. Hindi ako nag-ano ng magpa-member sa akin. Kasi busy rin ako sa trabaho. Paano ko sila ipiplex? Kung sino may gusto, yun lang. Meron kasi akong nagpa-member kasi ako dito sa ibang mga YouTubers na medyo malaki na yung bahay. Meron sila mga pa-promo. Ipiplex daw yung yung YouTube mo kahit wala ka doon. Naku, minsan kasinungalingan yun. Wala silang pakialam sa'yo. Kasi yung gusto na nila kumita. Pero yung sabihin nilang ipiplex ka, huwag ka nang umasa doon. Meron ganun. Pero meron akong yung nasa ibang bansa sa US, si Tita Ami. Yung talaga, basta member ka niya, piniplex talaga yung channel mo. Kahit wala ka doon. Ibababa at ibababa niya, basta member ka. Ganun siya kabait. So, pag mag-live siya, si Tita Ami Show, punta kayo doon. Nasa US yun. Kung nahirapan ka sa revenue, kasi yung US kasi malaki kasi yung doon. RPM ata, revenue. So, sa CPM. So, kung nahirapan ka sa revenue, yun, pwede siyang makatulong na i-play yung mga video mo. Yun ang nangyari sa akin eh. Siya dati yung nagpi-play. Alam mo sa mga video ko, yung mga upload ko na video, ang kalimitan na nanonood sa akin, mga Indiano eh. Nakikita ko doon sa ko, sa analytics. Mas maraming nanonood na foreigner kasi sa Pinoy. Arabo at saka US. Pero yung kapwa natin Pinoy, wala eh. Hindi ko ba alam kung anong problema. Minsan yung channel ko napapalo kasi sa kaadikan kong makipag-sub to sub, hindi ako nababalikan. Bawal kasi kay YouTube yun eh. Kailangan pag sinab mo yung babalikan ka. So na-over sub ako, tapos yung balik wala. Mapapalo yung channel mo ni YouTube. Kaya kailangan mo magbawas ng subscriber. Yun. Kaya minsan napapalo yung channel natin, hindi tayo makapagdikit. Dahil na-oversubscribe tayo. So, gagawin mo doon, tanggalin mo yung mga hindi nag-notify doon sa channel mo pag mag-upload ka. Pasensya na lang sa kanila. Ganun yung ginagawa ko eh. Pag hindi nag-update sa channel ko, ay binubura ko yung mga yan. Kasi wala naman silang naitutulong sa'yo. Morning.